Ayan guys, salamat po sa nagtitiwala sa akin na umabot ako ng 500 subscribers to my YouTube channel guys. Road to 1K na po ako guys. Please help me, please support me to my mga sa YouTube channel ko na mga video ako doon. Guys, watch na kayo. Thank you so much talaga. And